Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ning Lunes, petsa 10 kan bulan kan Mayo taong 2021. Magribang kita sa laog ning sarong oras kami sa indong mata kay Riba. Dahil iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako man po ang Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Ang programang ini atod sa Indo kan ako Bicol Party List, asin ang programang ini kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Ini ang Tabang Ora mismo. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, partner, maray na pagkahapon Masiram liwat. na hapon, partner. Belated Happy Mother's Day. Yeah, thank you so much. And sa mga mothers out there, Happy Mother's And Day. siyempre sa kuyang Super Love. Yududay. Nainakan sa kuyang mga aki. Super love. Belated Happy Mother's Day. Yan. Makabuluhan partner ang sa tuyang sa gabos episode. na mga ina sa kinaban. Correct. Tasinda partner kung mayo, sinda, mayo man kita. Tama. Yan ang realidad. Correct. Sa mga magiging ina, sa mga naging ina na, siring man, sa mga ako proud Nagpaplano ako pa sa nagpaplano. Sa mga solo parent na nagtindog bilang ama asin ina. O kumusta man so celebration mo, partner, kang Mother's Day? Of course, partner, maski waraan sa tuyang esposo. maski waraan pader. Oo, maski wara partner. Yaon, importante, sa mga aki, sumagurang, yaon. Asin, syempre, kamo na nagpapadaba sa samuya ng mga mothers. Ano man na klase ang pagselebrar, ang importante na tawanin makabuluhan. Correct. Asin pagsaludo ang mga ina. Kaya kamo dyan, mga nanay, belated Happy Mother's Day tabi, we salute you. Right and Mabuhay left. ka mo gabos. Yan. Partner, makabuluhan na sa tuyang episode gunyang kadakol kitang mga kahaputan, siring man sa mga kababayan niya to, na sa paagi kang programang ini masisimbagan. Tama. Oo. May bisita ka ta, partner, na matibay, mahigos na LTO chief Public sa servant. Bicol Region. Yes. Then iba partner, makakasabay tango niya mga ka-aksyon, si Chief Glenn Mancera kan LTO Region 5. Maray na pagkahapon tabi, Chief. Maray na hapon po, Ma'am Remy and Sir Joshua. Apo, Oy. It's so nice having you here, Tabi. Chief, first time sa Satuya First time Tabing po. programa na maimbitar mi ka, siring man, matawan mo po kami ng pagkakataon na makapag-ulay-ulay kita ngunya na paghahapon. Kumbaga, si Chief mo niyan ang namamahala kan enforcement. Sa operations, Operation. under po niya ang enforcement. Enforcement. Apo. Sarong unit po siya. Sarong ang unit. Operations Division. Pag-urulayan ta Tabi, ni kumusta Tabi, Chief, an LTO region ngunyan Tabi na igwa kita ng pandemic? Ngunyan po may pandemic, mas busy po tong mga enforcers ta. Kasi Pakirani-rani lang, Chief. sinda po ang nasa frontline service kang LTO at the same time yung mga frontline personnel ta na nagki-cater po ng mga transactions sa mga district offices. Ngunyan ang trabaho po kang enforcers kang LTO is to assist the border. Apo. So may partisipasyon ka mo duman sa Igwa po. pagbabantay sa border ta, kan Bicol Region. Yes po, sa border control, Del Gallego, Pulangi, Puchaw, Sorsogon. Mostly po yung deployment kang tao tayaon po duman sa border na to. Opo. So sibot-sibot po an ahensya nindo ngunya na Iyo po. pag partner Sa panahong pagpapasunod pandemya. kanu sa border Nya, kung kumusta paano man, ang Chief? Ano ang mga nadidiskubritang violation kan mga biyahero base sa pagbabantay kan sa indong mga tauhan? Kadaklan po kolorum vehicle. Tapos yan po ang means of transportation na ginagamit po katong mga gustong mag-uli sa tuya. Itong pigaapod ng mga door-to-door mo niya. Na bako man pong apor. Kung mahiling ta po, ang NCR is MECQ, day pwedeng magluwas, day pwedeng maglaog duman. Pero nakakaluwas, nakakalaog din kita. So, bawal po magluwas ang bakong apor, yung authorized person outside residence. Yan po yung means of transportation na ginagamit ninda. Before mag-March 29, nag-request po ang BIATF through Attorney Noida Of DILG Region 5 to augment yung border control and to apprehend colorum vehicles. Kasi po, nakita nung statistics ng DOH, karamihan po itong nagpalangkaw kang sa tuyang COVID cases. Opo. Sakay po ng colorum vehicles. Initabi ng mga pigsasabi mong kolorum vehicle, Chief, ini sa mga private vehicle, Yes po. nagaro ng kontrata. Oo, Opo, nangontrata. Kasi dati-dati, pag ang mga nadadakop ka itong kolorum partner, mga bansa na or mga bus, ngunyan mga SUV eh. Igwa na mga po. private Oo. Iga pong vehicles SUV, talaga. may mga nadakop na po kitang Montero, may expander, iba-iba po. Oo. So meaning Tabi, Chief, mostly kang nagpadakol kan bilang Tabi kan mga positive COVID cases digdi o sa Bicol Region, hali duman sa mga kolorum. Iyo po, base po ang sa statistics may pong kapot dahil may antigen test na ginigibo sa border sa Del Gallego.
Ang early detected po duman na nakasakay ng kolorum ng mga passengers last May 4, nag-abot na po 186. Ang positive na passenger na nagsakay ng kolorum na confirm sa RT-PCR. So in that case, tabi, Chief, ano po ang ginibong lockdown kan LTO? Ang ginibo pong lakdang ang LTO is to apprehend yung kolorum vehicle, impound yung vehicle para makabawas na din po duman sa volume na naglalaog po digdi sa tuya. Taigwa po kitang mga nanotaran na mga repetition ang Pabalik-balik. offense. Ibig Oo, sabihin talagang violation. hanap buhay, ano? Hanap buhay po talaga. Oo, racket na talaga. Aram mo yun. kaya, partner, an ugali kan mga Pilipino, kan mga Bicolano, pag nakalusot once, may second chance, Tapos may third. kung minsan partner, ang panahon kan emerhensya, pigigibong pagkakataon para makadilin siya. Iya po. Correct. Tama po. Nya ini pong mga kuha na ini, Chief, mga nadidiscover nindo na mga nagbabiyahing kulurom. Di may mga pasahero ini. Pag nadiscovering kulurom, ano pipalaog mang giraray sa pasahero? Si mga pasahero po tini-turn over po sa LGU concerned. Kinukuha po sinda. Maagi sinda kang tamang health protocol. So auto-impounded na. Iya po. So driver, Yung lisensya. Bahala na po siya kung Bahala na masaya siya siya. mag- Lisensya. Pero may mga chances po na ang ibang LGU pati si driver kina-quarantine. Lalo na po kung duman sa bihikulo niya may nag-positive sa antigen test. Nailing tatabi, Chief, Kaya yan po yan ang po ang mga checkpoint Ay, po. sa mga border. ano ang mga palusot, Chief, kan mga nagbabiyahing ini na nagdadarakan mga pribadong bihikulo? ang kadaklan po diyan maluwas duman sa mga manifesto ninda magkakapamilya yan. Pero pero sa interview mahiling po ninda yan dahil man yan magkabiristo. May mga modus pa po yan. Magkakaibanan sa sarong opisina, mahiling po nindo barago pa ang ID, laminated. Pare-parehas. May saro pong incident na yan ang ginamit nindang rason, magkakaopisina sinda. Ang problema lang, sinagibok ang ID sala. Kasi si tulong tao para rayo ang birth date. Oo. So, Nagkopya talaga. mahiling mo po Marireparo mo na talaga Photoshop na, siya eh. oo. Tapos day man ninda aram pati itong ahensyang piglaw Kung ganito. anong opisina. Pero initabi, Chief, realidad, igo talaga nin mga nakabantay sa border upon entry baga sa probinsya Yes Canal po. Bay. Igo talaga dyan na pag tinao mo si travel order or si ID, dahil man talaga nire-reparo kung pero talaga sunod niya sa likod. Iyo po. Kasi base talaga bawal man talaga Bawal. itong magano. Kaya lang paano tabi nindo na sisigurado na warang nakakalusot pa? Pag may LTO presence po duman sa border, we are legally mandated to plug down O yan, vehicles. pag may LTO. Oo, kasi How about Kaya importante talaga ang papel Opo. kan LTO. or kung may deputized PNP po duman, they can plug down vehicles also. Kasi yung deputized po, ang ibig sabihin, yung function ni LTO na Ting-autorisaran sila. Tinatawan Duman silang sa authorization. interview ni Chip sa mga pasahero kay ning mga nagkukulurong, piraman dan singil sa Inda Pabicol. may mga iba-iba po ang presyo, depende po sa destination. Igwa pong 5,000 pesos. Oyugun mo yan. Part po kang modus ninda is yung package na kabali na ang ID. fake na ID Grabe Fake na- plus talaga. fake na RT-PCR result. May package na pala na Package. taga-upload. Package po. Combo, Arog partner, kayan, combo. partner. Arog kang katalino kan mga Pilipino. Kaya. Kaya ma'am, data po mawawala Marketing sa strategy, Kaya partner. po dakol talaga ang nangungulurom kasi kitang-kita po sinda kung hilingon ta. Halimbawa po ang sarong van, may laog ka lang 12, times 5,000. How true tabi, Chip, na minsan ining mga nangungulurom, taga-gobyerno man sana? Bako po minsan. Talagang Pirmi. igwa. Igwa Otoridad. Kumpirmado Otoridad, po. partner. Formado po. May mga nadako po kami na active pang nasa service. Oh, otoridad, Opo. partner. So paano po? Ano nangyari duman sa Inda po? Ina-friend ni po. Inimpound mi ang bihikulo nila. May kaso ining mga taga-government na ini. Nagsurat po kami sa proper agency po Ano na po ang concerned case sa na Inday. possible na pwede yung Inda pong ma-receive? Depende po sa administrative case na ipapataw po sa inda kung ano man pong agency sinda. And iba po kitang saro na active personnel din na nangulorum. Nag-positive pa sa COVID kasi yung pasahero niya positive na kaibanan duman In sa terms of number, pera po tabi, Chief, ang mga government official or government employee na nagbayular tabi sa arog kaya kung na sa 100 instances? po 10. 10. ah, Matindi, partner. talagang 10%? Pero- Actually, kung minsan, partner, iyon mga makusog ang bota. Siyempre nga yan. Tapos, Otoridad. napabisto ano po talaga baga? yan. Napabisto po talaga Nagpapabisto. yan. Igwa pong nagagamit din ng uniform talaga. May nakasuhan po kitang usurpation of authority kasi nagpanggap siyang army.
Naka-uniform siya kang army, dahil niya aram sa border, composite po ang Igwaman Army duman. yes po. Oo. Nung ma-check si ID niya fake, talagang inapod na po sa kampo kung active Kasi ini. matibay talaga yan ng mga army. Aram Tapos nila kung igwa pa ano yan ang kay mga texture. darakulang karatula gayon sa bihikulo. Igwa po. Ang iba po ginagamit ninda na aporsinda. Igwa man chip na media ang nakabugtak. Igwa man po. Pero legit man po ito. Legit. legit. Oo. Legit po. So far, ang mga media partner na nagagamit, legit. Kaya legit ako, man. maugma ko na At hali mismo least, kay Chip na wala legit. mga Legit abusadong man po media ito. ko niyan. Okay. May iba tabi kita, Chip. Apa. Kasi, ngunya na pandemic, igo talaga igwang mga delay registration dahil Iya po. nga ni may mga senior na dahil pinagtutugutan na maglaog sa indong opisina, likewise itong mga below 19 years Yes po. old. Ano tabing konsiderasyon ang pigtaw di Chip? Puon po katong last year, kang nag-resume po kita ning trabaho, depende po sa quarantine classification ta. Ang opisina po nag-adjust kita kang mga deadlines. For example, yung lahat po ng registration ta ini-extend ta po ang validity. Iyo Ngayon po yan sa mga numbers Apo, ending ending. in Halimbawa po, yung April hanggang May po, extended ang validity nindo. Ibig sabihin po, registered pa kamo hanggang May. Okay. Pwede po kamo mag-register na may yung penalty hanggang May. Aram po Katapusan. yan kan mga Tigdi-disseminate ta po yan sa public. And ini I pong, mean aram po kay itong mga deputy, Iyo itong po. mga Iyo po, orient baka kaya pisinda bagay from, sinda mismo dahil nakakaaram na extended niya kung kang LTO. isolated case po, dahil man na araman, nakaticket siya, mismo po sa office, nire-reverse mi ang ticket niya. Ibig sabihin, may mga instance talaga na may Igwa mga po. deputized ka muna Igwa talagang po. May mga ineligible. daita man po kaya mahagad na basahon inda, may memorandum na pigluluwas mi sa inda, pigdi-disseminate mi sa inda. May mga times po na dahil man talaga nagbabasa ang iba. Ang mga, especially ang mga PNP. Iyo. Talaga partner ko talaga kayo Ano ba ng po mga... mo niyan? Ang ending plate is 5 kasi May hanggang July po si extension ta sa validity. Ngunyan po itong mga day nakakaluwas dahil sa quarantine restrictions, ina-adjust ta po. Kung na rin sila i-allow po kang government kung IATF makaluwas, i-allow ta po i-extend ta po si mga Opo, validity. pero magiging priority po yes po, sila. priority po sinda. Paano man chip ining halimbawa mga driver? Medyo dahil nasa panahon nga ni kita kang pandemya, medyo an iba baka nagmamaneho kay auto tapos na plug down nindo, na check nindo, dahil pa nga nakaparehistro ani irarason dahil nga ni may Sa pandemya. pandemya. Ano may mga konsiderasyon kita digde? Inot na inot po, dahil po yan makakabiyahe sir kasi part of the requirement ni LTFRB para mag-release ng special permit, yung rehistro. Saka, bago man i-release partner kan kinuhaan na auto, Iya igo ayan ng pirang bulan na rehistrado na. O halimbawa so Kung driver's halimbawa license. po, Driver's license. kung expired po, yan lang, Ngayon, Chip, magkakaproblema po. pasensya na nga, Chip, dahil nga kung naka-renew ta, sarado ba ngayon sa kuwan pa? Medyo Pero dahil igo nga ka ako- muna yung extension Igwa sa po. pag... Halimbawa po renew. yung sarong office me nag-close siya due to COVID. Halimbawa may saro pong empleyado na nag-positive sa office. Protocol mi kaya na i-lockdown yan. Tama. Hanggat day po matest ang gabos na employee dyan, kahit antigen test, day po kami nabukas. Classic example is Ligao District Office. 2 weeks kami nagsara. Kasi may confirmed positive kaming employee na saro. Ngayon, si mga transaction po within the 14 days na nagsara po sa LTO Na-hold. Duman, in-extend mi po ang mga validity kay ito. Okay. Kasi So, kamo mismo po ang kami po, matauning extension. Kami po mismo Given mataong na kamo po ang extension. nag-close for Iya po. 2 weeks. So may Okay. particular na area na na-close. Iya po. How about tabi chip itong mga like for example mo baga pinag-aalaw ng 16 to 17 Iya po. years old magkaigwa ng student license. Iya po. Now, siyempre 1 month lang naman ang ano kayan bago ka magkuaning non-pro. Non-pro. So paano po ang magiging dalagang tabi kayan given na igwa ka mo ning binabango niya na memorandum or an BITF na bawal mo na magluwas ang aron kayo ng mga edad? Ano po, ang ginigibo mi po, pwede na po sila mag-apply theoretical driving course, depende po sa mga driving school na ma-applyan ninda na allowed sila maglaog. Pwede na po. Pag time na nag-resume kami na allowed na sinda, at least makakapile na lang po sinda ng mga requirements ninda. So wala man po kamong timeline kung pirang bulan. Wala po. Okay. Depende po yan ma'am kung nuwarin sinda i-allow, saka po kami ma-adjust
Taday po kaya kami pwede mag-adjust na day may aram kung allowed na sinda ta madalagan na po tong adjustment ninda. Pampirang taon na tabi mo niyan, Chief, itong pag-implement nindo kaining theoretical course. And kumusta po ang acceptance ng public? Mag 1 year pa lang po siya actually. Yung reception po ng public, sari-sari pong opinion kasi mahal. Chip, day daw dyan aram mo na, sabi ko nga arog kan pigsasabi ko mga Pilipino matali. Day daw dyan, day na ngaya ako maturity kalunin na, bayadan ko na ngaya. Actually po, may mga nare-receive po kami kay Sir Joshua ng mga reports na may mga driving Kasi, schools kaya ko na... inayapot yan, Chip, digdingon yan sa investigasyon tungkol sa pag-positive kan mga COVID. Sa Manila, partner, gulpi ang nakakakuaning negative result kan RT-PCR. antigen. For sale kasi ngunyan sa Manila. So, kaya di mo man siya masabing fake, legit na hali mismo sa clinic or laboratory. Iyo man ini, ang pigahapot ko tungkol digdi sa mga driving school, na legit man yan kasi pag inisyo yan kan driving school, gustong sabi yun. Di ba digdi po, Nakakuanin- Chief? Digdi sa Bicol region or particular digdi sa Legazpi, igwa lang kitang mga pinagtutugutan. Igwa Igwa, accredited. Igwa Apple pong gaya. accredited na driving school na kang LTO digdi po sa particular Legazpi, igwa po kita. Pag accredited ka po kang LTO, ang result po kang theoretical driving course, pag itong certificate po na i-issue ninda, transmitted po ito sa mo online. Okay. Kaya so, dawa copy po- furnish po kamo pirmi. Online po ito, Apo. pati si certificate number. Ibig sabihin, may facility po kaya kaming pig-issue sa INDA na ang administrator and the instructor, once na matapos na yung theoretical driving course Mapirma. na pigtaon niya, ma-biometric po siya. Yung biometric na yun yung signal na matransmit kang certificate niya. And pili lang po ang pwedeng mag-biometric. Sinaka-enroll lang. So, ibig sabihin, daw po magparatokdo ka, kung dahil ka po authorize, duman mag-biometric, gabos pong tinukdoan mo, dayan ma-upload. Kasi yun man ang piga, ko baka package na ganyan. Kaya, daw po may magduman sa muya na may darang papel na sabing nagtapos na siya, day po yan. Mat-check me. Hindi ko halimbawa, Ang problem Chip, lang, Sir Joshua, based naman sa mga nagrereklamo sa muya, dahil ang theoretical driving course is 15 hours. May module, Lawigon, di ba? may module 15 po hours, yan. May module. Ibig sabihin, 1.5 days or 3 days kung 5 hours ka. May mga reklamo pong nag-aabot sa na 2 hours lang dasinda pero good for 15 hours. So, kaya nga medyo pinackage i-review na. ta po ito. Nawara man sa pagsasabi tang So, may pinaka-purpose, so ano nga pinaka-objective itong term sa kay LTO before? Kasi ang gusto kan Fixer. LTO, Yes. ang gusto kan LTO, kaya nga ni inobligar, para talaga sa mga magiging Mahigpit driver sa po. tinampo. Talagang may pagkaisi knowledgeable. talaga. Correct. Iyo po ni Sir itong dara katong batas na RA 10930. Pakitaas-taas, Chip. Opo. Yung RA 10930. Ano pong sabi katong batas na to? Inot, higpitan na ang pagkukuang lisensya. Pero dahil mahigpit naman ang pagkuang lisensya, si mga may lisensya na mayo man pong dakop, by October 2021, starting October 2021, ngunyan pong year, pag nag-renew po kamo, from 5 years, magiging 10 years na. Taday ka ang man na validity violation. dahil kaya, mayo kang violation. Halimbawa, day ka man nga na-involve sa mga... Vehicular accident. Oo, halimbawa, day ka Paano man niya nga ito? nakabangga ng padyak or bisikleta. Pag-arog ka ito na Depende po. case by case basis pa Case din. by case basis Okay. siya. Pag grave violation po, ang sabi pong grave violation, may mga category po duman sa batas kung ano ang classification na grave violation. Ang nangulorum is grave violation. Siyempre, Ibig sabihin, intended. may mga points po ito, accumulated points. Halimbawa, ang colorum, 5 points siya. Halimbawa, involved in accident, pwedeng 1 point, demerit. 1 point partner, demerit. Kung Uy, ngayon bisikleta po, sana, pwedeng 0.5 sana yan. Ito pong mga demerit 0.5. na to, Pwede, ito pwede. total po ito, Pwede pag renew mo. 0.5. Pag-renew mo. Tapos may corresponding penalty to. Pwedeng mag-seminar ka lang, pero 10 years ka pa din. Okay, maisingit tatabi nailawag ta naman sa nayan partner. Digdi kita sa memorandum Grabe, circular si Ma'am Ray. 2020 das initabing das 36 tabi. Ano ining mga bihikulo na nakapalaman tabi digdi and sa dapat ining mga bihikulo na ining magpadalagan sa naman tabi. Gusto mong Chief? sabihin, partner, ining circular na ini, slow moving yan. iyo ini ang nagdedeterminar kung halimbawa anong klase ang bihikulo mo, kung saan ka maposisyon. Ayan, Yes, oo. Okay. Kasi importante yan, partner. Kasi nowadays, tabi, Chip, kadako lang Sige. nagdadako. Pagurunan taan posisyon kan kadako mga ang bihikulo. nagpapadalagan in mga slow-moving vehicles na day aramin da kung sa insin. Kasi ako, partner, maski makaskas ang bihikulo ko, pirmi akong nasa gilid. Yan.
Tatakan sa runailing taka sa tao. Nay, sa gilid ako. Balik kita duman tabi, Chip. Yan pong Kaya nga ninaklaman ako to, nasa gilid ako. Illegal parking ito, partner. obstruction. Obstruction. Ang sinasabi mo pong memorandum, if I am not mistaken, is the DILG. Opo. Memorandum Chip, 2020-036. medyo pakitas, Apo. tas lang, Chip. Yan po yung pinagbabawal ang pedicab, ang tricycle, tsaka motorized pedicab sa National Highway. Opo. Actually, tama po yan. Republic Act 4136 pa lang sinasabi na data talaga dapat po yaon dyan ang mga klaseng arog kayo na sasakyan. Especially pag nasa national highway. Iya po. Taano po? Yan pong classification kaya ka mga sasakyan yan is slow-moving vehicle yan. Tama. Pag iniling po sa Republic Act 4136, yung Land Transportation Code of the Philippines, ang classification po ng mga tinamputa is open street, crowded street, through streets. Iba man po ang classification ni DPWH. Si DPWH man po ang classification niya, national, barangay, provincial, municipal. Opo. So magkaiba sa classification. Pero, ang sinasabi po sa batas, once na-categorize siya as national highway, ibig sabihin open street, Opo. open road, 60, pataas po ang speed. Ibig sabihin, ang tricycle day pwede kasi slow moving. Slow moving. Pang 20 kilometers per hour lang po yan na Tricycle. na type of road na pwede siya. Tanong po tabi, Chip, though iyan po, aloy na, baga, 2020 pa, makamundo digdi sa Pilipinas, maski nga digdi sa Bicol region, takon mailing tante ng buta, paano pa din kay mga motor na nasa tahaw buda tricycle? Ara mo, partner, iyan bagaan pigasabi na sa Pilipinas kaya Only in the, may human consideration. only in the Philippines. Pero pwede ta po siyang itama. Dawa po national highway siya, ang kategory niya. Pero kung crowded streets na po siya, pwedeng ibaba kang LGU ang classification kang speed limit sa tinampo. Kasi ang paliwanag man kung minsan kan LGU, dahil man daki ibang alternatibong ruta. Totoo po yan, Sir Joshua. Kaya po, may dakulaon po ang role ni LGU. They can reclassify roads within the jurisdiction. Okay, maiba kita tabi, Chip. Pag may mga aksidenteng arog kayo ng mga pangyayari involved ang slow moving, buda ang mga four wheels. Nataigwa kang aram na arukan, partner, Kada ng ako, mga maski si nangyayari. Chip, Ma'am makatarang Remy, yan. ang slow-moving vehicle po kaya dapat nasa outer rightmost yan. Opo, outer right. Halimbawa, Chip, bisikleta. Halimbawa, nagbibisikleta ko. Saan ako dapat magposisyon? Sa Digdi po pinakagilid, tabi, Chip. pinakagilid po kang Pinakagilid. tuo. Pinakagilid kang tuo. Okay. Ngunyan, halimbawa lang, Chip, halimbawa, ako nagbibisikleta. Tapos nabundol ako, halimbawa. Tuminahaw ako. Sisayan may kasalan. So, nakabundol o ako na nakabisikleta, tuminahaw ako. Depende po sa pagkabundol. Kung halip po sa likod ang nagbundol sa imo, automatic po may sala siya So, sa nasa likod. likod. Oo. Pero ano po ang magiging liabilities ka itong... Kasi kung wala ka sa tao kang tinampo, mayong aksidente. Actually po may liability din kasi slow moving siya, dapat po nasa gilid siya. Opo. Tanong po may mga abogado na mayo, daiin iniiling, daiin Pero nilipasong actually, darong. ang pinakamagayon dyan, partner, Ah. pag may nabundol kang araw, salidaan mo na sa Ayun na nga ni. Given iyan. Kasi, pero ang apot ko duman, tabi at Chip, attorney na pati Chip, ano talaga ang magre-receive? Kasi perming logi ang may lisensya. Logi perming dakulang bihikulo. Ano sanaan pwede mong taramon duman sa mga slow-moving vehicle? Particular ang mga bicycle rider na arog kayo, gari Pagirumdum nagiging mo. pabaya. Actually po, mapagirumdum lang kita dyan. Inot na inot po si LTO, mayo po kaming mandate to apprehend bicycle. Kasi bakong motorized. Bako po Opo, siyang, tama. mayo siyang chassis, How about the engine. DILG? Igwa po. Oh, ano po ang pwedeng gibuong ng DILG? They can recommend po a bike lane kasi kapa ninda ang jurisdiction ninda, ang mga tinampo ninda, ang type of roads na igwas inda. And ang aram ko po ang Albay, ang provincial government may pinaapod na po iyan na planning session sa Committee on Transportation. Kaiba po ang United Architects of Albay Albay. Opo. So, digdi lang. na naggibo na po sinda ning plano paano ang bike lane digdi po sa tuya sa Albay. Ang problema lang sir si Sa implementation. implementation, halo yun. Sa part me din, we need to educate motorists paano gamiton ng bike lane. Kasi po, may bike lane kita pag na-install yan, nalagan ta pong bike lane, bawal po dyan maglaog ang mga bihikulo. Dawa po, traffic. Kung halimbawa mag-traffic, dahil manggirari kita pwede maglaog. Pwede Dahil ko bike lane para talaga sa ito yan. talaga ito. And ang problema din po, dahil siya magmamaterialize hanggat dahil po ma-implement itong memo.
DILG memo. Oo. Kasi ito clearing. Road clearing po itong memong ito. Meaning to say, tabi, maski Memorandum Circular 2020 na das 36 na ito, way back 2020, dahil pa ito na i-implement. Dahil pa po, ma'am. Hanggang dahil nagiging klarado Actually, ang ma'am, tinampo. panduwa na yan na memo kan DILG. Ni-reiterate na lang yan 2020. Sige, ang reiteration, dahil Opo. man ki-implementasyon, makamundoon talaga sa Pilipinas. Partner? Ako nga ni partner, nagpaplano na akong magpasiring sa Mars. Takon araw kaya na namumundo ka ng maray. Pero antes mi tabi ikang butasan mo yan tabi Chip, ano tabi ang pagirumdumta sa tuyang mga parantabay lalo na sa mga motorista, and ano man po ang mga advisory na gusto mo pong i-add on, go ahead tabi Chip. Sa mga motorist po, gusto mo lang pong i-emphasize yung kahalagaan po kang safety sa tinampo. And ngunyan pong bulan is the Road Safety Month. Yung May. Road Safety Month. Yung Mag-ingat buong ka May partner po ha. is Road Safety Month, and may mga activity po kami na gigibuhon 2 weeks digdi po sa Sarong Dakulang Mall sa Legazpi City sa Activity Center. May mga magkakandak po ng free theoretical driving course ang LTO. Uy, magayon iyan. Free theoretical driving Magduman na lang po course. sinda para Ano ang mga mag-inquire. requirements kayan tabi Chip? Duman po may healing so requirement, may pre-registration po ito. Good for 2 weeks man yan. So duman po ikakandak si theoretical driving course. At the same time, may retooling po kami kang PNP, Albay. Ibig sabihin, i-reorient mi si Tama mga iyan tabi Chip. deputies. Kaipuhan na ma-reorient ang mga PNP lalo na sa mga deputized. Ayo po. Baka dainin da aram kung paano ang pagtiket, hanggang mo rin lang ang duration taon ng ticket, and kaipuhan ba ninda mag-hold ng PDL without exchange of ticket? Actually po, napapanahon siya, ma'am, kasi may mga reklamo po nakakaabot sa opisina. And at the same time, kay pa ni din sindang i-update ka mga bagong memorandum, Opo. circulars. And ang concentration po ni LTO ngunyan is yung enforcement po kang inaapod kang 7 commandments. Ang DOTR kaya nagluwas Kung siya si ng Lord 7. may 7 commandments. May 10 commandments si Lord. 10 commandments, Kita po kita may sa 7 DOTR po may commandments. 7 commandments. On public transport, on passengers and operators drivers. Ito pong pagsuot ng face mask, face shield, distancing sa sasakyan. Ganyan po kasi dahil pa po normal ang transportation, dapat dahil pa po siya duman sa capacity niya. 50% lang po dapat ang sakay. And nag-observe ng distancing. Ngunyan, during the last meeting with the IATF, pinahiling sa mo si policy na igo naman ngayang mga barrier pero matio na. Oo. Ito baga So pong paano mga ito? plastic. Mapalit na dapat sinda? Dapat po magpalit, and day paglingawan na bago po magbiyahe dapat nag-temperature check, nag-alcohol, and after ng biyahe nagsasanitize. Kabali po yan duman sa special permit na tinao sa inda. Grabe pala, 7 commandments of LTO. And yung bus po na nagbabiyahe, yung van, dapat po point to point yan. Bawal po mag-pick up yan. Ang drop-off, sararuan sa Saro po. Terminal to terminal lang yan. Nagbabantay po kita dyan. Baka makasakay yan ng nagpara. Positive pa lang to data aram. tama. Dahil siya na-check pag-abot sa terminal. Okay. Okay. So, klaradong maray ang Gayunon mga partner paliwanag ang ni Chip. discussion ta, dakulong kita o nga Ah, naukudan. Si Chip minapaliwanag luway-luway pero Correct. doon. Doon, maliwanag. Oo. Chip, salamat na maray sa pagbisita sa programang Tabang Ora mismo. Maraming kan salamat Action tabi, Center Chip and Ako Glenn, Bicol. na LTO. Bastanting impormasyon and pagirumdom sa mga kababayan ta, lalo na sa mga nagmamaneho sa tinampo, mga biyahero, pati naman duman sa mga kababayan ta na pirming yaon sa tinampo. Sa satuyang pagbubuelta, may reklamo manungod sa aksidente sa tinampo. Pag-urulayan ta yan. And syempre, mag-abang ka mo, ta may manggagana nin tablet, Yes! may manggagana nin cash, abangan sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo.